Wonder Boy. Please click follow, like, comment, and share. Okay mga ka-wonder, ito magta-timing tayo ng ISX engine, Cummins. Ito yung mga armas na gagamit natin. Ito yung wedges, pin, at saka Loctite. Okay. Yan, sundan nyo lang yung ano, yung nakakalagay kasi sa dito sa kanyang yan, may nakalagay diyan na insert pin, nakatutok yun, nakikita nyo yung pin na yun bago ilalagay yung pin sa tagiliran. Yan. Okay na yun, ilalagay mo na, nakalak na yun. Bago, dito naman sa ibabaw, ilalagay natin yung wedges na tinatawag, wedges sa dalawang camshaft. Wala kasi itong, yung, yan, nakikita mo yan. Yan yung slot na papasukan ng wedges. Makikita sa camera yan, may slot yun ng camshaft. Kaya yan, papasok mo dyan. Bago dito naman sa kabila, ipapasok mo yung isang na pang valve. Saka ngayon, ilalagay na natin yung mga gear. Gear muna ng injector cam. Lagyan muna natin ng Loctite. Ito. Yan. Kasi yun lang ang panlaban nila. Wala kasing kunya itong lintik na gear. Hindi katulad ng iba. Kaya napakahirap nitong ISX timing. Yan. Lalagay natin yan. Yan. Bago lalagyan ng failure gauge 10,000 or 10 inches dito sa atin sa pagbabasa ng 10,000 inch. Yan, ilalagay natin yan. Bago higpitan yung idler gear ng 52 foot-pounds plus 60 degrees. Yan, sisit natin 52 foot-pounds plus 60 degrees. Yan, tapos na bago plus 60 degrees ang ikot. Yan. Ayan, pagkatapos ng 60 degrees na yan, okay na yung idler. Lalagay na natin yung gear ng valve cam. Lagyan mo na ng Loctite uli. Kaya napakahirap niya, wala siyang kunya napakahirap pagka ganitong talaga. Pag wala kang gamit na ganun, hindi mo mahirapan kang maglagay ng timing talaga yan. Oy, baliktad yan, baliktad buang. Baliktad nga Yan. Yan, baliktad. Yan, valve cam muna tayo para mas maganda. Lagay uli ng failure gauge para sa higpit na naman itong lintik na ito. Maglagay ka muna ng failure gauge, hindi yung puro ka lang kuan. Tinan mo buang-buang ayun. Ilalagay. Sinabi nang maglagay muna ng ay nako. Yan. Maglagay ka muna ng kulungo man tong gagawa na itong kuan. Yan, ganyan higpit 110 foot-pounds plus 90 degrees. Yan lang mga ganun lang mga ka-wonder, ganun lang talaga ang 110 foot-pounds plus 90 degrees naman siya. Hirap na yung wala kasing tagay itong gagawa plus 90 degrees.
Oh, naku, nahulog pa. Wala talaga sa ayos tong... Oh, plus 90 degrees. Wala kasing tagay itong nagagawa, kaya ganyan siya, oh. Ngayon naman mga kawander, ito naman yung valve, injector cam naman ang ating itatiming. 100 foot-pounds plus 90 degrees naman siya. Yan. Higpit again, 100 foot-pounds plus 90 degrees. Madali lang siya pagka halimbawa mayroon kang gamit, may mga yung halimbawa kompleto yung gamit mo, madali lang mag-timing kasi wala siyang kunya nga. Hindi katulad ng ibang makina, katulad mga N14 or mga L10, gear to gear lang ang kuan ito. Ito ang pinakamahirap kasi wala siyang kunya. Yan, basta tandaan nyo, yung mayroon siyang nakalagay doon na insert pin sa kuan yan. Tanggalin na. Yun lang yun, tapos na. Sasara natin yung takip kasi pag hindi mo sinara, lalayas ang oil dyan. Kukunin na yung wedges sa ibabaw. 1 in mga filler gauge. Yun, tapos na. Yun lang ang mga kuan talaga. Oh, yun lang po. Thank you mga kawander. Stop mo na.